gusto ko siyang gawan ng maganda. Yung may presentation ba na habang inom siya ng beer. It's time to quit while we're ahead. Don't think like that. I will love you endlessly. If you don't believe, don't. Babad ko siya sa tubig na may konting suka para hindi mangitim. So, dito muna yun. Ito na siya. Nag-try lang ako. Ginagawa ko siya noon nung medyo ako'y malinaw pa ang aking mata. Ngayon, nagulat ako at nahihirapan na ako kasi ang labo na ng mata ko. So noon, ang bilis-bilis ko lang gawin yan. Medyo nahirapan na ako kasi malabo na yung aking mata. So, ayan. Design na siya. Lalagay ko lang naman yan sa gilid para may matuwa lang ba si Unggoy. Makita lang siyang kakaiba. So, ito siya. Lagay natin siya dito. Display natin siya dyan. May pa-arte lang ba? May pa-arte lang. Yan. Okay ba? Balatan natin ang hipon. Nagugas po ako ng kamay. Malinis po yan. Ito may prepare ako. Pang pa-arte lang. Pang pa-arte. Kainin niya. So, ayan na siya. Ito na. Ginawa ko.
mag-ipon. Pero wait lang, may dadagdag pa ako. So, eto na yung gawa ko. Ang tawag ko dito is tropical prawns. Meron lang akong nilagay na sweet and chili sauce. Tapos yan, in-arrange ko lang siya dyan sa ating kupi-kupitahan. Ayan, in-arrange ko lang. You know, para masaya. Pagtingin ni Unggoy mamaya, meron siyang shulu, meron siyang pulutan, or meron siyang appetizer. Or kung gusto niyang uminom ng beer. Yan. So, naalala ko lang na marunong pala akong gumawa ng ganito noon. So, ang problema ko na lang ngayon is malabo ang aking mata na. Hindi na ako kasing bilis noon. So, dati, mabilis lang ako gumawa ng ganito. Mabilis lang akong gumawa ng ganyan dati. Ayan. So, ayan. Kaya medyo hindi na rin ganun kaganda. So, ayan na siya. Ang cute, no? So, yan. Ang isi-serve ko kay Unggoy. Pwede nyo yan gawin pag may party-party. Ayun. Tingnan nyo na lang po kung paano ko ginawa kanina. So, this is Mimi Joy saying, bye-bye! Yabyu, yabyu!